Ang late ko nagising, siguro mga 8. Hindi nagising ako nagising ako ng, I think it was 2:30 ng, in the morning. Kasi nag-wild si Molly sa baba, gusto pala mag-toilet. Ganito si Molly halos araw-araw. Napaka-OA ng aso na yan. So, bumaba ako, ginising ako ng asawa ko kasi alternate kasi kami. Ginising ako ng asawa ko. Tapos bumaba ako, lumabas siya sa garden, ang ginaw. Tapos nag-business siya. Tapos gusto niyang matulog sa lounge. Kaya doon siya natulog. Tapos umakyat na naman ako. Tapos awake ako siguro ng mga half an hour. Tapos nakabalik ako tulog. Tapos late na ako, nagising. Tapos bumaba na yung asawa ko siguro mga early in the morning. Ayan, naka-on pa yung lamp ko kasi madilim pa rin dito sa room namin. Anyari sa mga labahin ko. Mga damit ko lang yan. Kailangan kong ilagay sa washing machine today. Ano bang agenda today? Wala kaming gagawin. Bababa lang ako, mag-coffee. Ito na naman tayo sa coffee ko. Baba lang ako, mag-coffee. Siguro ilakad namin si Molly. Tapos, overtime na naman. Kasi sayang, di ba? Huwag natin sayangin. Kasi, ano na yan, pera na yan eh. Tapos, mag-chill lang ata kami. Kaya, yun, let's start the day. Ah, shush, oh my goodness. Good morning, Molly May. Oh, shush. Ah, shush. Natutulog lang siya dyan kasama daddy niya. Maghuhugas lang ako ng pinggan, guys, kasi marami na naman kaming hugasin. Nung bago ako dito sa UK, ang pinakauna kong trabaho nag-waitress ako ng mga few months. Tapos, pagkatapos noon na care assistant ako. Caregiver ata ang tawag sa atin. Dito is care assistant. Tagaw ko din ng care assistant siguro mga 6-7 years. Tapos nung na-night shift ako, nag-day shift ako. Doon ako nag-start na nakakilala ng mga kaibigan. At saka dito kasi, waitressing, kahit waitressing, per hour yung bayad, hindi per month. Halos lahat dito, trabaho dito per hour talaga. Namimiss ko mag care assistant. Gusto ko yung mga gusto ko yung mga matatanda. Ang gusto ko. At saka siya, hindi siya easy na trabaho. Talagang physically and emotionally draining siya. Kaya tatagan talaga ng loob kapag mag-care assistant ka. Hindi yung, alam mo yun, hindi siya basta-basta na trabaho. Talagang mahirap. Kasi syempre, yung ibang mga matatanda, may mga dementia. Diba? Kaya napaka-challenging niyang trabaho. Kaya saludo talaga ako sa mga nag-care assistant. Kasi naranasan ko yun. Mahirap talaga siya. May mga ba sa Pinas? May mga care home ba sa Pinas? Kasi sa ibang bansa, uso sa kanila, diba, na pag matanda na sila, yung mga anak, sila na yung nagpapalagay sa mga magulang nila sa care home. Parang normal sa kanila sa ibang bansa. Sa atin, meron din ba? Kasi nung nanonood ako ng Toy in Action, parang dadali nata yung matanda sa home of the aged ba yun? So yung home of the aged ba, yun ba yung parang care home ng pangatanda? Magkakape na ako, guys. I-on ko lang to. It's on. Kape tayo, guys. Yan. Here.
Para siyang may milk pero wala siyang milk. Black coffee lang talaga siya. Babos niya yan yung paggawa ko ng coffee. Nakaka-addict yung kape. Ito po yung ito yung pangalan ng restaurant na in-orderan ko ng sushi. Kaya ko na siyos. Ito yung sushi. And ito yung sa asawa ko, katsu curry. Okay. Ano ba to? Soy sauce. Yung asawa ko, doon siya kumakain sa may sa living room kasi nood sila ng TV ni Molly. Huwag niyo akong i-judge sa ano ko sa chopstick skill ko kasi alam niyo na, hindi ako marunong. Masarap siya. Ayan o. Nga. Kaya salamat talaga sa support niyo I'm really grateful. Salamat talaga. Yan guys. Yan. Open your mouth. Open. Bukas may trabaho ako pero saan na pupunta yung chopstick ko? Sa mukha, oy! Work pa rin ako bukas pero sa bahay lang, work from home. Kasi ni-request ko kasi pwede naman kami mag-work from home. Ay. Kanina. Nakatulog ako. Kasi wala naman kaming ginagawa tapos walang lakad. Kaya natulog na lang ako.
Ang sarap ng ano. Ang sarap ng ginger na to. Ito na yung ano. Ito na yung hapunan ko. Hindi so. Sabi ko hindi ko kakain ng kanin, may rice pa din to. Nag-fail yung plano ko. Isang tuyo lang ng, isang sachet lang ng tuyo binigay nila. Hindi kaya ano? Hindi kaya kasya. Open. You done? We'll have some sushi. Is it good? Ito yung tira ng asawa ko. Kaya na lang yung tira. Yan o. Maganda talaga yung katsu nila. Gusto niya. No. Dito naman siya sa akin. You can't have this, boo. It's a bit spicy. You can't have it. I don't know why you think that you can have this. Ay, wala ka. And also, you had your food. So, you know. Well, yung sushi na kinain ko nung sa video ko na nag-apply ako ng nung nag-exam ako sa Birmingham. Ang sarap ng sushi nila, guys. Magta-travel lang talaga akong Birmingham para kumain ng sushi doon. Sarap talaga. Alam mo yung tinitake for granted mo kung anong meron ka dati. Hindi mo, parang hindi mo nakikita kung anong meron ka. Nung nasa island pa ako, ganun na lang. Nung sa island pa ako, bago akong pumunta dito, kasi hindi ko alam yung gano'ng kalamig, ganito, ganyan. Dito. Hindi ko na-appreciate yung kung anong meron kami sa island. Yung white beach, fresh na seafoods, climate. Hindi ko na-appreciate yun. Tapos nung tumira na ako dito ng matagal, doon ko lang na-realize na ang ganda ng island na tinitirahan ko dati. Tapos, kaya yun yung namimiss ko. Ayan. Yun yung namimiss ko. Tapos di ba kabataan natin dati, yung mga wala pa mga cellphone. Tapos, kasi wala kaming TV noon. Tapos pumupunta ka lang sa kapitbahay, manonood ka ng TV. Napanood namin noon yung bata pa ko, yung Power Rangers, yung mga ganun. Tapos sumisilip ka pa sa sa may, anong tawag noon?
Sumusilip ko sa may maliit na na butas. Yun, kasi kasi hindi mo nakikita yung TV kasi may mga tao, may mga malalaking tao pa sa'yo, kaya nag-ano ka nila sa butas. Yun. Namimiss ko yung mga ganun namimiss ko yung, alam mo yun. Kaya grateful ako na naranasan ko yung ganun na buhay, na yung mga childhood na ganun, kasi mga bata ngayon wala na, di ba? Puro na sila, puro mga social media, puro mga cellphones, yung wala na yung wala na yung, alam mo yung, wala na yung pagkabata na nila, wala na. Na hindi nila alam, hindi nila naranasan kung ano yung nararanasan dati. Kaya, hindi naman sa nag-feel sorry ako sa kanila, pero sana naranasan nila kung ano yung naranasan natin, kasi millennials na, wala na, diba? Yun. Guys, masarap din siya. Gusto ko din siya yung yung sushi. Tsaka yung katsung tira. Guys, thank you for watching and I will see you next time sa aking video. Si Molay nakatingin sa akin. Inisip niya na saan ang aking pagkain. I will see you next time sa aking video. Thank you for watching. Bye!